Hello mga kapadyak, good afternoon. Kumusta kayo? Sana okay kayo habang pinapanood nyo to. So ngayon, ang topic natin ay suspension forks. Kung paano yung mga dapat gawin, yung mga simple steps na dapat natin gawin upang mapangalagaan natin yung mga suspension forks. So ngayon, magbibigay tayo ng mga tips o simple steps kung paano mapapangalagaan itong ating mahal na investment upang mabigyan niya tayo ng top performance, long lasting life, at ma-enjoy natin yung ating investment. Ano ba yung mga causes kung bakit madalas masira yung ating mga suspension fork? So yung una, susugatan yung stanchion nito, yung sa pagitan ng lower leg, yung itim na to ito. Pangalawa is nagagasgas yung ating stanchion kasi sobrang taas na ng friction, gumagasgas na yung gumagasgas yung stanchion doon sa dust seal dahil tuyong-tuyo at yung pangatlo, nangangalawang. Yung nangangalawang usually doon yan nangyayari sa mga budget forks, which is usually ang nakalagay doon sa stanchion ay mga steel stanchion with nickel coating or something like that in effect. Hatiin nga pala natin yung ating tips sa dalawa. Ang una ay yung mga don'ts o kung ano yung hindi natin dapat gawin at dun sa mga dapat nating gawin upang haba natin ang buhay, no? Ating fork, suspension fork. Ang unang hindi natin dapat gawin sa ating bike is kapag tayo ay nagpunta sa trails o tayo nagbike kung saan pa man, ay ipaparada lang natin kung saan yung bike, isasandal sa puno, isasandal sa ding, isasandal sa bakod, o isasabit kung saan. Tapos hindi natin masasabi, bigla pa lang matutumba yung bike at hindi natin inaasahan na meron pala itong isang object o isang bagay na maaaring tumbahan ng ating bike at magasgas yung stanchion. Sunod, tuwing maglilinis tayong gagamit ng pressure washer. Bakit hindi pwedeng gumamit ng pressure washer? So, nag-search ako sa internet kung ano nga ba yung IP rating ng ating suspension fork. So, ano nga ba yung IP? Yung IP, yung ingress protection o kung ano yung level ng protection ng ating suspension fork, hindi siya papasukan ng alikabok, hindi siya papasukan ng tubig kapag siya tinamaan. So, walang information doon. Kung hindi natin alam kung ano yung IP rating niya, huwag natin isapararat. Sunod, kapag maghugas tayo ng bike, huwag tayong gumamit ng mga matatapang na sabon, mga sabong panglaba. Kasi masyadong matapang yun, maaring pumasok ito sa loob ng dust seal ng ating bike at makasira pa dun sa oil or sa grease sa loob. Ang next is, huwag tayong gagamit ng degreaser sa panglilinis, or kung naglilinis tayo ng bike, have to make sure, 100% sure na hindi natin malalagyan ng degreaser yung stanchion. Tapos sa baba yung lower leg, meron dyan tinatawag na dust seal. Tapos sa dust seal, andun din yung wiper o-ring. Gawa siya sa foam, meron yung grease. So, since ang tawag nga doon ay degreaser, grease doon, tsaka oil, pag yung degreaser doon, matatanggal yung degreaser, matatanggal yung grease, matatanggal yung oil. So, ang resulta nun, tataas yung doon sa point na daanan ng degreaser, doon mawawash out yung grease at saka yung oil. Maaari mag-cause ng pagtaas ng friction, makakasugat dun sa stanchion. Tools naman o kung ano yung mga dapat natin gawin sa ating bike, of course, karamihan doon yung pinakang doon, huwag mong gawin yung mga doon. Parang kapag huhugas mo yung bike mo, gumamit ka ng dedicated na bike soap. Ang sunod na gagawin natin, pagkatapos nating hugasan yung ating bike, siyang i-lubricate ulit. So ano nga ba yung mga pwedeng gamitin natin pang lubricate para bumalik sa kanyang dating performance. So sa mga tutorial sa YouTube, doon sa mga manuals na sinasabi nila doon, kailangan gumamit ka ng liquid grease. Iba naman, sinasabi nila gumamit ka ng silicone oil. So kung hindi ka makakabili ng silicone oil, ano nga ba yung mga pwede natin gawing alternative para mapababa yung friction? So ang unang-una ay
engine oil. Ating mga fork, ang ginamit dyan na oil o yung tinatawag nila ng semi-bath oil, yung nakalagay dun sa lower leg ay engine oil. Sunod, pwede natin gamitin ay grease, yung fork grease. So, wala ako nung isama nito, wala akong mahanap ng slick linoleum, wala akong nabili noon. Yung ginamit ko ay slick honey grease. Hindi ko po ini-endorse yung mga produkto na yan. Binili ko po yan. Wala po akong pakinabang sa ngayon, kundi finance ng aking bike. Kung wala ka talagang budget, or na madalian, hindi ka makakabili, pwede din yung wet lube. Kaya lang, cuidado tayo sa paggamit ng ingat lang tayo sa paggamit ng mga wet lube kasi dapat wala siyang nakahalo na solvent. Kasi yung solvent, ano yan, masama siyang mapahalo dun sa grease. Kapag napahalo yung solvent dun sa grease, nasisira yung kanyang component. Kung yung consistency nasisira, yung gagamit kayo, kung hindi man mahanap yung eksaktong weight ng oil ng nasa iyong fork, pwede mo nang gamitin yung synthetic oil. Basta synthetic oil na ginagamit sa engine, pwede yun. Kahit, halimbawa, nakalagay sa manual ng fork mo, weight 40, ang ginamit ng weight 30, pwede na yun. Basta wala lang siyang solvent. Ngayon, ipapakita ko kung paano maglagay ng grease. Ganyan lang. Haplos mo lang yan dyan. Dyan sa buong length ng stanchion. Yan. Kailangan buong length ng stanchion, buong area, malagyan mo, pati yung mga singit-singit, pati yung mga area dito, yan. Pilitin mong malagyan. Sagad mo dito sa may dust seal. Tingkabila, lagyan natin. Siguradong pagpasok nyo sa loob, wala talaga siyang kasabit-sabit. Madulas na madulas. Suwabing-suwabe. Pagkatapos, ipump mo yung fork. Yan, ipump mo para talagang lubricated siya. Dapat hindi yan matutuyuan para hindi masisira yung kanyang dust seal tsaka yung kanyang stanchion coating. Sa totoo lang, mas gusto ko yung gusto ko yung ilagay yung grease kaysa dun sa oil kasi mayroon tsansa na matatapunan mo yung iyong brake pad at pag natapunan mo yung iyong brake pad, goodbye brake pad. Ating mga kaibigang kapadyak na gumagamit ng mga budget fork, lalo na yung mga budget fork na steel yung stanchion, gusto ko lang i-stress out dahil nga sa ito steel stanchion, tapos I'm just guessing na ito ay nickel plated kasi kita mo kulay stainless siya. So dapat masiguro natin na well lubricated yung buong stanchion. Yan, siguraduhin mo lagi yan. Tuwing pagkatapos mo maglinis ng bike, yan, lagi mo siyang lalagyan. Pag matagal mong hindi nagamit, i-check mo kung well lubricated pa rin siya. Yan. Kasi steel stanchion yan. Kapag yan nagasgas yung kanyang nickel plating, lalabas na yung kalawang, yung metal dyan. Kapag siya ay naulanan, ano ba mangyayari sa steel? Pag naulanan at napabayaan, kahit pahugasan mo yung nahugasan, magkakalawang na yan. So, yun yung unang-unang dapat natin gawin or lagi natin dapat gawin sa ating mga budget fork, lalo na yung magamit ng steel fork. Makikita mo naman yan magnet mo na lang. Yun lang naman yung technique para malaman mo kung steel ba yung stanchion mo o hindi. Bago tayo mag-ride out, siguraduhin lagi natin na well lubricated yung stanchion. Although nilagyan natin siya pagkatapos sa ating mag-bike wash, nilagyan natin siya ng grease or nilagyan natin siya ng oil, hindi natin alam, baka matagalan tayo na hindi makapag-bike ulit, nagkaroon na naman ng mga pangyayaring titigil sa atin mag-bike, baka matuyo siya. So every ride out, for every ride before ka lumabas, check mo muna kung well lubricated pa rin siya, hindi siya nag-dry out. Tapos kung nag-dry out, lagyan mo na lang ulit bago mo
padyakan yung bike na yan. Kapag matagal tayong hindi nakapag-bike, ang mangyayari sa oil ng ating fork, dyan sa ating fork, dahil nasa baba lang siya, yung mga oil na nandito sa may area ng dust seal, sa may o-ring, tsaka dun sa kanyang bushing, lahat yan pupunta dito, bababa yun dito sa pinakang ilalim. Kapag tumagal pa, magda-dry out na lahat yung mga yan. So, ibig sabihin nun, itong dust seal at tsaka o-ring, dry na dry. Pag ginamit mo siya ng dry, mataas ang kanyang friction, makakasugat siya dito sa stanchion. Hindi maganda yon. So, ang solusyon dyan ay ganyan ang solusyon dyan. Kailangan nating baliktarin yung ating bike. Kailangan natin siyang ilagay sa upside down position para lahat ng oil na na-stack up lang dito dahil sa matagal siyang nakatayo upright, bababa siya dito sa wiper o-ring sa may area ng dust seal. Mga 10 minutes, hayaan mo siyang nakabaliktad na ganyan para yung oil masasaturate niya yung o-ring doon. Pag nasaturate na niya yung wiper o-ring ng oil, meron na siyang sapat na lubrication, okay na. Hindi na siya magpapadyak. Yung mga binigay ko sa inyo, mga simple steps, hindi yan sapat. Dahil yan yung mga basic, pwede sabihin daily maintenance na pwede natin gawin sa ating mga bike para mapanatili natin siya sa top performance, hindi siya mga lawang. Kasi hindi sapat yung grease lang dyan para top performance pa rin siya. May papasok pa rin na dirt o yung alikabok, yung sobrang fine kasi hindi nakakasira sa fork natin yung mga malalaking dumi. Actually, nakakasira sa ating bike ay yung super fine na mga alikabok papasok sa dust seal at yun yung makakadumi dun sa ating mga wiper o-ring, sisingit dun sa dust seal. So, kailangan pa rin natin ng periodic maintenance. Check natin yung ating mga manuals kung ano yung scheduled maintenance for each part of the. Kung nagustuhan nyo yung aking tips, ang aking simple steps ngayong vlog na to, paki-like na lang yung video, please subscribe to my channel and hit the bell button. Thank you for watching and God bless.